Hold up. Welcome back to my vlog, and as you can see here, I'm doing an outfit check. I'm getting ready for our land tour. This place is our first stop, and according kay Kuya Tour Guide, this private resort that you can see here, yung may harang, this is said to be the resort owned by Nadine Lustre's boyfriend. Grabe, sobrang clear ng tubig. Tapos sabi nila maganda daw dito manood ng fireflies around 6:30 PM kasi hindi namin na-try. At syempre, hindi mawawala sa tour namin ang Coconut Trees View Deck. Hindi ko alam kung tama to. And syempre, hindi kami nagpahuli sa human drone. Epic fail pa nga ang first try namin. Sorry, kuya. We love Siargao! Ayan na, ano ba to? Tatalong ka lang ha. Galit yarn. 5, 6, 7, go! This is the famous Maasin River. And here you can see us on a boat ride going to the next destination. Sabi ni Kuya, yung travel time papunta dun sa next destination is 40 minutes.
Dito pwedeng tumalon, kaso sobrang haba ng pila kaya hindi na namin na-try. Ito yung last destination namin pero nakalimutan ko yung pangalan. After ng tour, nag-decide kami ni Audrey na kumain. Tapos ayan, tamang chill at party-party lang sa Tropical Temple. Hi, girl. Ganda. And this is Leo and he is showing us his special cat. And as you can see here, this is the dorm type room. Medyo maulan nung morning na paggising namin, pero gora pa rin sa gala. Yung Starbucks po namin. Hi guys, cheers. Wala nga yun. Oo. Hot, ano? Caramel macchiato. Ay, taray. Gusto ko yan. Breakfast by the beach. After breakfast, tumambay muna kami dito sa Cloud9. And dito, may entrance fee na 100 pesos, I think. Ayan, as you can see, medyo gloomy pero gora pa rin ng mga surfers. I think mas gusto nga nila itong gloomy weather kasi iwas sunburn. Sa mga afam, charis. Pili na kayo. Binenta yung mga afam. Grabe yung sunburn ko dyan sa likod. Ayan, so habang yung iba sa amin ay nagpipicture taking, nagsusurfing lessons, kumakain, nagre-relax. Ito ako, naghahanap ng seashells para sa kapatid ko. Habang naghahanap ako ng seashells, nakakita ko nung yung may laman pa, yung buhay pa siya. Hi guys. Bigyan naman kamay mo. After ko siyang ipakita kila Leo at Audrey, syempre, binalik ko din siya.
As you can see here, nag-rent kami ng motor at 3 electric bike dahil wala po kaming lisensya. Ayan, outfit check na naman ang ate nyo. Nagre-ready ako dahil may dinner kami nila Audrey at Leo. This is our ride for today. Gusto niyo po ng angkas? Pwede po. Yung Ducati ko. Maganda din yung mga food sa Siargao. Oo. Ay, taray. Oo. Pa. Parang ganun. Looking for kadate, Charis. Hi guys! So we're here in Siargao and actually we are here because single kami. Iba kasi complicated. So, At may ibang masaya lang, Charis. oh yeah, masaya lang din. And ayun, Valentine's tomorrow. And we're treating ourselves. Yeah, advance happy birthday, Leo! Advance happy birthday! Diba? Oh, B, Leo, dahil birthday mo bukas, ano masasabi mo kay Kuya? Ay, ano masasabi mo? Ang bait ni Kuya. Actually guys, ang ganda dito sa Siargao. First time ko din dito. Tapos ang babait ng mga tao. True, very accommodating. O, diba? Tapos, yung view. Mayaman. True, kahit tipid tips lang, ganyan. O, diba? Sige. O, sige, kamayin niyo si... Behind the scenes na mga ng mga Instagrammable posts. Dilaan mo. Kasi balik mo pa yung shiny. Ayusin mo, Biha. Ayan. Dito na lang yung isang guys. Tapos, dyan. Behind the scenes, bakit ba? Ay, dito yun sa gitna yan. Ay, taray. Pwede na. Hi! Hello? Bakit ka naman sad? Wala na food. Hindi ka binigyan. Hi! Hi!
Ano lang, Babe, gawa mo na yung bulalo. Tapos tatawapon sa'yo. Gagi! Ito na pala yung Mainit kasi ni kaya Babe, bottoms up daw! After that crazy night out, syempre, kailangan kong gumising ng 5 a.m. dahil uwian na. At dito, delayed pa nga ang flight ko dahil sobrang lakas ng ulan. Pero ayan, finally, makakasakay na rin at makakauwi na rin. Thank you so much guys for watching my vlog.